Alhamdulillah. Alhamdulillah, boys. Oh, hi. Salam, hi. كيف حالك؟ كويس. Alhamdulillah. مية ما شاء الله. أنا friend. أيوة friend. friend. Almost 10 years. 10 years. 11 years. 11 years. أيوة. Tropa natin India. Good morning. Magandang araw, katropa. Welcome back. Welcome back to my channel, REJ TV. Panibagong araw na naman tayo ngayon. Tapos na ang isang araw na day off. Dito tayo sa office at magta-time in. Hi! Good morning. Check muna tayo. That's 6.2. Tapos mag-timing. Yo, naka-time na. Punta na tayo sa trabaho. Samahan niyo ko, katropa.
Ha? Sarap mahiga dito, oh. Mati-mali. Ada kalamada ba? Kalamada. Ada malum. May kama naka-display. Electric fan, may TV. Sarap matulog. May lagay pa ng juice. Isang magandang araw sa inyo, katropa. Welcome back. Welcome back sa aking channel, REJ on the house. Dito tayo sa tindahan naming ginodutihan. Nagka-problema yung ano rito, power, kaya umandar yung generator. Kasama natin dito kanina yung mga taga electric company. Naayos na ngayon. Dito to sa backdoor, katropa. Diyan, oh. Bali dyan yung bayan, sa lugar na yan. Bayan ng Burayda. Maraming mga pamilihan dyan. Padalahan ng pera. Mainit. Mainit dito sa labas, katropa. Summer. Summer na talaga sa Saudi Arabia. Kumusta kayo? Madaming mga dumadaan dyan kasi parang ano to, malaki din yung volume ng sasakyan dyan. Kagagawa lang yan, oh. Daan na yan. Ito yung generator room, katropa. Yan, umaandar yan pagka nawawala ng power. Backup generator. Yan, o, katropa. Malapit lang ang bayan dito. Pag hindi summer, pwede maglakad lang. Kaso pagka ganitong summer, sobrang mainit.
konting lakad lang, pawisan ka na agad. Pero pag summer lang naman, pagka winter, malamig naman dito sa Saudi Arabia. Kahit hindi ka na mag aircon sa bahay, kasi malamig siya, nag-negative. Tapos na yung trabaho natin dito. Lilipat naman tayo sa ibang tindahan. Grade muna natin to. Yeah, hintayin natin yung tropa natin. India. Papatras ng sasakyan, makin to, oh. Long vehicle. Oh! Magaling na driver. Hey! Alhamdulillah. Alhamdulillah, boy. Oh, hi. Salam, hi. Kapan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, macamnya. Ana friend. Aywa, friend. Friend. Almost 10 years. 10 years. 11 years. 11 years. Aywa. Tropa natin India. Lipat na tayo sa ibang tindahan, katropa. Haba ng sasakyan na yan, oh. Dito na tayo, katropa, sa nalipatan natin tindahan. Kabit tayo ng linya ng telepono dito. May pinapakabit na linya ng telepono. Pagkatapos natin doon sa kabila na tinulungan natin yung tropa natin sa pag-atras ng kanyang truck. Kabit naman tayo dito. Kailangan nila ng additional na telephone line.
Sabado ngayon, Saturday. Kaya day off ng iba. Yun, dito tayo sa bilihan ng shawarma. Tanghalian. Dito tayo ang ating tanghalian sa tropa. Dito tayo ang ating tanghalian dito. So, malayo-layo rin to sa tindahan ginugitihan. Ginugitihan ko. Lakad lang. Ganda rito katropa, oh. Maraming mga puno-puno. Pinaganda na nila ng pinaganda ito. Dati nung unang dating ko rito, ano pa to? Damuhan. After 10 years nag-improve na. Mabilis talaga magpa trabaho ang Saudi government pagka sa mga project nila. Pag-init, summer, lalo to. Dati puro kahuyan lang yan. Ngayon may magandang daan na. Oh, katropa. Malaki na rin ang improvement. Dito sa lugar na napuntahan ko, sa Qasim, Buraida. Bali province to ng Riyadh. Sarap dito, lilim sa puno ng dates. Karamitan tanim nila dito sa tabindaan yung mga dates. Yan, oh. Sarap dito. Lilim. Sa lilim ng dates.
Sobrang mainit. Summer. May ano rin dito, yung pizza. Pizza Hut. Kung gusto mong order ng pizza. Pizza delivery. Ayan o, katropa. Tanghalian muna tayo. Later.